Hello guys! Welcome back to my channel. Ako po si Mygel and in today's video, I'm going to show you my skincare routine. Biner na ng Korea yung kanilang skincare routine. Kaya lang meron siyang 10 to 12 products na ginagamit. So, for me, dati ginagawa ko siya kaya lang kasi nagkakaproblema. Kailangan trial and error ka. So, may gagamitin ka mga products, halimbawa for serums, for essence, for emulsion. Tapos may times na hindi naman siya hiyang sa inyo. Parang nasasayang yung product, diba? Kailangan if ever pipili ka ng iyong skincare routine, kailangan mo maging patient. Kasi hindi agad-agad epekto ito. May times kasi talaga na may mga skin lang na hinihiyangan lang nito. Like for me, disclaimer lang guys, itong aking skincare routine na i-share ko sa inyo may or may not be effective sa inyo. So, it's for you to find out kung magiging hiyang ba to sa inyo. Kung gusto nyong itry, pwede naman itry nyo po. So, yun nga guys, before ginagawa ko din yung 12 steps ng Korean skincare routine. Kaya lang ngayon, kinompress ko na siya into 6. 6 products na lang yung ginagamit ko. Kasi sa ngayon, yun yung hiyang para sa akin. Bago kayo makapili ng skincare products, kailangan muna nating alamin kung anong type ng skin nyo. So, we have 5 types ng skin. First one is the oily one. Pag sinasabi na oily ang skin natin, usually sa T-zone yan, dito sa may forehead, nose, down to the chin. And yun, makikita nyo super shiny nung part na yun. Hindi lang yun, pati yung buong face nyo, makikita nyo parang naglalangis na siya. Kasi ang cause nun, masyadong maraming production, yung oil producing glands nyo, o yung tinatawag na sebaceous or sebaceous glands. And dahil doon, mas prone po tayo sa breakout. Yung pores natin mas enlarge. So, if ever na ganun po yung skin nyo, kailangan sa mga moisturizer, you need to pick the water base na mga moisturizer kasi hindi siya nakakairita sa face. May mga moisturizer kasi na medyo malagkit. So, if ang tendency nun, mas lalo lalagkit, mas lalo maglalangis yung face natin. And then next one is the combination skin or yung tinatawag natin na normal skin. And yun yung skin type ko, guys. Yung T-zone ko lang, yun nga yung sinasabi ko, forehead, nose down to the chin, yun lang yung nag-oily sa akin. Pero yung production ng oil niya, hindi ganun kadami. Kaya lang, ang downside nun, yung part ng cheeks, yun dito, yung palabas na, medyo, ano na, medyo magkakaroon na ng dry patches. Lalo pag naglalagay ako ng mga matte foundation, yun, makikita nyo yun, parang nag-crease dito, may part na may mga dry patches. So, kung pipili kayo ng mga moisturizer like me, okay lang din sa akin yung mga water base and okay lang din sa akin yung mga oil base na moisturizer. And then the third one is the dry skin. Ito na yung parang pag naghilamos ka, parang mararamdaman nyo ang tight ng skin nyo and parang hindi mafe-feel nyo naman eh, na parang wala, hindi siya nag-oily. Makikita nyo, madaming dry patches, red discoloration kasi nga dry siya. The fourth one is the sensitive skin. So, itong mga to, yung mga taong maninipis ang mukha. Maninipis talaga ang mukha, hindi. So, manipis talaga yung mukha nila and napaka-delicate. And yung pores nila is super fine. So, paano ba natin malalaman kung meron tayong sensitive skin? Kapag gumamit tayo ng cosmetics or naarawan tayo and then parang na-feel nyo ang hapdi ng mukha. Tapos ang bilis niya maging blotchy at ang bilis niya maging magkakaroon, makakapansin ka ng mga reddish patches. So ibig sabihin nun, sensitive yung skin nyo, girl. So ang ginagawa ko, hindi naman sensitive yung skin ko, kaya lang if ever may gusto ko i-try na mga product, I usually buy the travel size or the deluxe size o kaya mga sample size para if ever okay siya sa akin, siya ako bibili ng full size kasi syempre if ever ma-allergy ka or hindi hiyang sa'yo, mag-breakouts ka, di ba? Hindi ka manghihinayang kasi maliit lang yung binili mo. The fifth one is the aging or sun damage skin. Yun din, parang may mga fine wrinkles ka na makikita sa mukha mo. Parang slack yung skin tone mo, lalo dito sa may part ng cheeks and sa jaw area mo. Tapos parang mafe-feel mo parang leathery yung texture niya. So, kailangan i-consider po natin. Dapat po, gamit po talaga tayo ng moisturizer, yung mga anti-aging cream. Mag-start muna tayo sa cleanser. Ang una-una kong ginagamit, pag uwi ko, tinatanggal ko muna yung makeup ko. So, ang ginagamit ko pantanggal ng makeup is this one.
Yan, Garnier Micellar Water. And meron siyang dalawang variant, yung blue at saka itong pink. This one is for sensitive skin. Mas safer kasi pag mga for sensitive skin kasi alam mo, mild lang yung ingredients na ginamit dito and mild lang siya sa skin. And then after ko siya gamitin, magsasabon na ako. Ito yung ginagamit kong sabon, Lanolin Actival. Basta something like that. Egg white facial care. Ito yung pangalawa kong ginagamit after ko mag makeup remover kasi hindi naman sapat na yun lang yung gagamitin ko. Sabon ito, tapos hinahati-hati ko lang. Naka 4 soaps na ata ko. Ito, hinahati-hati ko siya. And ito siya, itsura niya. And kapag nilalagay ko siya sa face, parang nagta-tighten yung mukha ko, parang nababatak, ganun yung feeling niya. Pansin ko sa kanya, pagka hilamos ko sa kanya, nagkakaroon ng instant brightening effect yung mukha ko. Pag naguhugas ako nitong lanolin egg, nilalagay ko lang siya sa kamay ko. Tapos kailangan bumula siya. Pag bumula na siya, yung bula lang yung nilalagay ko sa mukha ko. It's the Atomy Evening Care 4 Set. Ayan siya. So, this was given to me by Tita Zen nung aking birthday. 4 months ko na itong gamit. And guys, hindi pa siya ubos. Ayan siya. Yan. Yung isa nasa CR kasi. Yan. So, nasa CR isa, inuuna ko yon, yung facial cleanser. Then, next, itong deep cleanser. Yan, deep cleanser. Yung peeling gel naman, ayan, ito po yung tsura niya. Iniwan ko siya sa mukha ko ng 1 to 3 minutes and then after, scrub ko siya. Pag in-scrub ko, lumalabas yung mga dead skin cells ko. So, twice or thrice a week ko lang to ginagamit. Kailangan twice or thrice ka lang nag-exfoliate ng mukha mo. The next one is the peel off mask. Pag nilagay mo siya sa mukha mo, color white siya. And then, kailangan 15 to 20 minutes or kung kailan matuyo na talaga yung product sa mukha mo. Then, ipipeel off mo siya. Then, after, hugasan mo siya ng water. Punta naman tayo sa toner. Ang ginagamit ko na toner, ito po, Thayer's Witch Hazel Toner. This one is available sa Healthy Options. And ang ginagamit ko is alcohol-free and paraben-free. Kaya, mas okay siya sa skin, mas milder siya sa skin, hindi siya makakasira na mukha mo. Kailangan mo gumamit ng mga alcohol-free na mga toner para hindi siya masyadong harsh sa skin nyo. Kasi may ibang mga toner na parang ang hapde sa mukha, tsaka parang ang lamig sa mukha. Diba nakakatuwa yung parang feeling mo ang effective niya. Pero hindi pala guys, ibig sabihin pala nun, meron tayong open pores o kaya sun damage yung skin natin. And that's the way or that's the time na sinasabi na ng skin natin na tama na, nahirapan na ako, hapdi-hapdi na. Parang pagmamahal, di ba? Pag nasasaktan ka na, itigil mo na. Ganon! Boom! Then, punta naman tayo sa medyo critical part. Ang tandaan nyo lang is LSC. Liquid Serum and Cream. Yun na nga, nauna na tayo sa cleanser and toner, which is yung liquid one. And then, next one is the serum. Bakit inuuna natin yung liquid? Kasi, mas nauna siyang ma-absorb ng mukha natin. Unlike, pag nilagay mo yung cream, parang yun na yung nagsisil sa mukha natin eh. Punta na tayo sa serums natin. Ang ginagamit ko is dalawa. Yan. Sana nakita nyo. Pinagpapalit-palitan ko siya kaya dalawa guys ha. Yan. Para hindi ma-immune or hindi masana yung mukha ko sa mga nilalagay ko. So, ito po is from Superbeaute. The Baby Skin and the Aloe Vera Juice. Ang ginagawa nito guys is it acts like a moisturizer. And it lightens the dark spots. Napapawala niya yung mga blemishes. And then it tightens the pores. And napapansin ko kasi, nung gumamit ako nitong dalawang ito, or bihira na ako na gumagamit ng filter sa aking phone, sa aking camera. Ito, tingin ko, nakatulong talaga to, itong dalawang to. And hindi ako nagbe-breakout dito, guys. Yan, nagkakaroon lang ako ng mga pimples kapag malapit na ako magkaroon. So, ano ba yung ginagamit ko pag nagkakaroon ako ng pimples? Ito po ang ginagamit ko. Pimple Away Set. Ayan. Sobrang mura lang ito and organic. This one is from Superbeaute ulit. So, this one is the Pimple Away. Ayan. Pimple Away Solution. Para siyang toner.
ilalagay mo lang siya sa pimple mo mismo. And then, pagkatapos, sundan mo nitong, sundan mo ng night cream. Ayan. Pero later mo na yan ilalagay. Doon lang din mismo sa pinakang pimples. And then, ito, pag umaga naman, yung day cream nila. Then, next is the eye creams. Ang ginagamit ko po itong Innisfree. Innisfree Bio Skin Placenta Eye Cream. Napaka-importante po ng eye cream kasi syempre, kailangan meron po tayong nilalagay sa under eyes natin. Kasi sensitive po yan. Gusto nyo ma-prevent yung creasing ng concealer nyo. Gamit po kayo ng eye cream talaga. And para ma-prevent din niya yung puffiness ng eyes nyo. Especially, pero kailangan pag ginamit nyo to, hindi na kayo masyado magpupuyat, diba? Ako kasi yung problema ko, nagpupuyat po talaga ako. Minsan late na talaga ako nakakatulog. Pero yun, naglalagay pa rin ako na eye cream kasi lalo pag morning, kapag bawa lalabas ka and kailangan mo mag-makeup, yung magiging smooth yung inyong, magiging smooth yung application ng concealer nyo. And yung part ng under eye natin, manipis lang kasi yan. So, kailangan talaga alagaan po natin siya. Then the last one, para ma-seal lahat ng mga nilagay mo sa mukha mo, naglalagay ako nitong cream. Pilkil Black. So, horse oil cream. Siguro talagang galing to sa horse, no? Ayun. Pero, ang ganda nito. Pag gising mo sa umaga, nakaka-brighten din siya ng mukha mo. And parang glowing din yung mukha mo. Same sila ng serums. Yung serum din na ginagamit ko, nakaka-glow din siya ng face ko. Ginagamit ko din to sa kilikili kasi nakaka-whiten to ng mga dark spots. And yung sa kilikili, nakaka-whiten siya ng underarms. Yung mga nagtatanong, may nagtatanong din po kasi sa akin kung bakit yung pilik mata ko medyo mahaba siya. Nagamit po ako ng lash serum. Ito po is from Little Miss Nuna. So, super mura lang din ito. Yan. Bakit ba tayo nagamit nito? Nakakahaba kasi siya ng sa eyelashes nyo. Pwede nyo din po siyang gamitin sa eyebrows nyo. Kapatid ko din, binigyan ko din siya and napansin niya humahaba na din yung pilik mata niya. Napansin ko nung medyo lumalaki na ako, nanipis na siya. Hindi na siya tulad no dati na super haba. Siguro dahil din po sa pag-eyelash curler. Di ba pag nag-eyelash curler, may times na natatanggal talaga yung pilik mata. Then syempre, hindi mawawala ito. Sunblock sunscreen from Hudaholic. Super importante nito, lalo pag lalabas ka and super tirik na tirik yung araw or kahit pag umaga, di ba, mahapdi na sa mukha yung sinag ng araw. Then after pala, gumagamit din po ako ng mga facial mask. Ito po siya, yan, Royal Jelly and Vitamin C. Madami na po ito eh. Nabili ko po ito sa Japanese store sa May Festival Mall. Nalimutan ko lang yung name. Pero I bought this for around 700 or 600. Pero madami na po siyang masa loob. Hindi ko makita kung ilan. Pero yan po siya, madami. And I'm using this before ako maglagay ng makeup or paggabi mga thrice a week or twice a week din kasabay din ng exfoliation ko po. So that's it guys. Sana may natutunan kayo sa lahat ng mga shinare ko na skincare routine. So yun lang guys. So if you like this video, just give this a thumbs up. And share it to everyone para malaman nila or magkaroon sila na idea para ma-improve pa nila yung kanilang skincare routine. Don't forget to subscribe and click the bell below para ma-notify po kayo sa lahat ng mga videos na ginagawa ko. Always remember, don't worry, be happy, stay gorgeous. Annyeong! Nyaw!